sarang sana. This is Ken. And this is Jalen. And welcome back to our channel! So for today's video mga sarang sana, andito kami ngayon sa More Bites. Pizza! Yes, so if you are pizza lover, Yes! let's go sa bahay ni Tati. Na, yung ganito may always. Basta before may mga, kaya ba ako kamuabot pag isa ka oras o 2 ka oras kaya kahit may mga kaot ka na mga busy. So, ginagawa mo. Papagapon? Hindi may ka-drug. Alam mga foods ay mga sarang-sarang. Hindi ka mahal lang ako. As in, first bite pa na sa pizza. Kana bitong, papaniwato niya, mura pa kung gusto na kabuhin kito, balik ka lang nila. I swear. Sama sa akin, parisan na hagin na spicy nga sauce. Namigil sa kadyo dahil. Nakalay mga, ang sarap naman. Squid. Di, kanang, Squid man. lagi yung sarap na. Marit. Lagi yung mares nga lang. First time pa naman nakatilaw nilang pizza, ilang french fries, mga foods ari sa More Bites. First time pa din naman nakatilaw pero ilang pizza siya. Nakakaw ko lang hunger. Ang plato niya puno-puno pa ko ang. So karon mga sanong-sana, kauban na pa ng mga team fighter sa mga sana. Jagal in this vlog. Yo, what up? Orange Cholo di ay. Maling vlogs! Kuya J Vlog. Simon Car Vlog. And Garcia vlog. Hui! Adonis Vlog! That's vlog! So, mga sanong-sana, nahumanin yung kaon and dyan. Kanang haba ka, first time pa nila magkaon ni Sanong Andrew. Dito team fighter. Yes. First time pa nila and dyan. Kasi pag-inkib ba ang sa kanang pizza dito na, di pa ganun sa matuhunan mo. Gusto mo naman ilaan ito. Kaon-kaon mo dito mo pa kayo. Namin si Jar, bisag spicy nga sauce ang ikibig. Butang adro, butang adro. And then, ang mga food sa pag-ari, as in, ganitong, pag butang nila, kanang di ka mag-expect butang nga. Nga na di si Jar kalami. Pero butang, lami nga, kanitong lami nga magpakita ka. Kagets ka ng lami nga magpakita ka. Nga na, ay, ito, so, thank you so much, More Bites, kay Lami Jukado. Ang service ninyo, nice. Then, you are friendly, as in, nice sa kaadyo. Yes. Then, highly recommended yun ang mga foods ninyo yung pang-serve na mo. And, hopefully, makabalik pa miyan
sunod with the Team Fighter naman. Yes. So, again, kanang doon na mo ari kanang asa nang sa nga street nakalimot ko sa street ani di Dahil sa pantalan. dahag street ka sa naglaran ka kaya dugay na ka sa naglaran nagpudyo pero ako kung asa tapita pero doon ra si just sa kananay kanang sa naman pantalan na doon ra sa pantalan basta dali ra sa malocate ibutang ra naman sa description box ang ilang location or name sa ilang page para maka-order po mo online sa ilang mga pizza then maka-inquire mo sa kajumakan so again highly recommended ang more bites pizza so lamig din siya promise so I guess that's all for this vlog mga salusan na yes and I hope nga kanang imon enjoy gapon min suportaan with Team Fighter of course and so again, that's all for today. And if you like this video, can you click the like button, subscribe if you haven't yet, and please turn on the notification bell para updated kayo sa social media.